Welcome back po sa ating munting YouTube channel, and for today's vlog magbebenta tayo sa marketplace. Yun, ako ay napag-utusan ng aking asawa na mag-deliver ng sinusulatan ng mga bata. Yan. Gusto ko lang to i-share kasi dito po sa tamang-tama to Dito po sa Canada ang mga tao ay mahilig sa marketplace. Yan. Dito po sa Canada po ay mahilig ang mga tao sa ganun, yung mag-buy and sell. Tapos yung hindi na nila gustong gamitin instead na itapon, gawin yung pera. Yan. So katulad namin ngayon meron akong i-deliver. Ayun, sabi nung kausap niya ng aking may bahay, sabi niya, i-deliver nyo lang, mag-add ako ng another $5. So $20. So not bad na. Tamang-tama naman kasi meron din akong pipick upin na computer table naman ng aking may bahay. Kahit yung computer table ko binili ko marketplace. Kasi kung bibili ka ng brand new kasi ng computer table, abutin ng $200. $200 din yun. Aking computer table maganda. Nabili ko lang nabili lang namin ng $90 ata or $85. Tapos yung gaming chair ko na napakaganda, ang presyo nun nasa almost $300. Nabili namin ata ng $100, pero halos brand new pa Ang sabi nung may-ari, hindi niya raw kasi madadala kasi lilipat siya ng lugar. So yun, ipakita ko sa inyo nandyan. Yan. Tapos dito po ay ganun. Yun din ang sanang gawin nyo, lalo na yung mga pupunta pa lang dito sa Canada, or kung hindi pa kayo nakapag-experience mag-try sa marketplace, itry nyo. So yun, samahan nyo ko kasi i-deliver ko tong yung parang board sa ng bata. Pakita ko sa inyo. Yan, ito yung i-deliver ko. Yan. Ang presyo nito ay 15. Sabi nung pinagbenta namin, i-deliver nyo na lang. Magdadagdag daw siya ng $5. So, okay. Kasi doon naman yung way nung pipick upin kong table. Yan, marketplace po sa Facebook yun Sa Facebook kayo mag-uusap-usap sa Facebook nyo rin ipopost. Meron pang isa yung Kijiji. Pero dati sa Kijiji, nung nasa Toronto pa ako, Kijiji ang ginagamit ko. Pero nung si Mrs. kasama ko na sa marketplace na namin pinupost, tanda ko yung isang playground, parang slide, tapos iba pang laruan ng bata, binenta namin sa Toronto ng $100. May kumuha. $100 kinuha. Lola ang kumuha para daw sa apo niya. So let's go, punta natin yung pag-deliveran ko nito. Parang daycare daw pero okay pa yan para sa 15 or $20. So yun, let's go. To whisper hello when I saw you once, I lost control. I'm probably thinking it's taking me wrong, but I won't let you go. When you feel it, turn the lights low, vibe of the magic, drowning my soul. Let's travel the world just for a stroll, but I won't let you go. At yun, nandito na tayo. Yan yung bahay na pagdadrapan ko. Yan. Wala pa. Inisis ko na yung asawa ko. Sabi ko, sabihan mo na nandito na ako sa labas. Tayo natin. Yan at dineliver na natin. Yun, at nakuha na natin yung ating benta. Yan. Barya talagang binigay sa akin. Hindi lang binong 20. Pero at least yun na ibenta natin kasi hindi na rin ginagamit ng anak ko yun So may $20 na tayo. So doon naman tayo sa pagkukunan natin ng ng computer table. Let's go.
Yan, at nandito na tayo sa pagpipick upan natin ng table. Yan. Yan naman yung building. Hintayin ko lang yung ano, yung mama. A few moments later. Parang medyo matagal yung kausap ng aking asawa. Kasi nasa condo daw, baka nasa taas siya. Yung mesa ay bababa pa nila. Maganda tong lugar. Parang bago tong community dito sa Saskatoon. Mga bago pa bahay. Dito sa Saskatoon ang bahay dito ay hindi kagaya sa Toronto, ang mamahal na. Dito sa Saskatoon medyo okay pa. Yan. Ang alam ko ang condo dito meron pa mga 200,000 plus. Yan, kung 5% lang naman ida-down nyo medyo mura pa. Or 10%. Parang kaya pang sabayan. Kaso nga lang pag condo merong maintenance fee yun. Pag bahay wala. Kaya may maintain. Minsan nakakawili rin na bumili sa mga ganyan kasi mga mura nga Minsan brand new nila binili tapos ayaw na, parang hindi na gusto, ibibenta nila ng kalahati ang presyo. Yun, kung minsan more than naman kalahati talaga kung bago-bago pa. At nakuha na natin. Hindi na masama. Ata $40 ata ito binenta kesa nung 100 plus doon. Ayusin ko lang ng konti ito mga gamit ng bata baba natin yun para magkasya. Yan. Sana magkasya. At yun ay natapos na natin ang pag-marketplace na kumpleto na natin. Hatid na natin yung isa tapos na-pick up na natin tong table. Sabi ko sa inyo hindi masama marketplace diba? Kasi yung ibang gamit ko dun sa marketplace ko lang din na binili. So piliin nyo naman yung yung medyo okay pa. Tapos kung meron ko yung ayaw nang gamitin, kaysa itapon nyo na lang, ibenta nyo lang, post nyo, baka merong magkagusto. Pati nga mga winter shoes namin nabebenta. Benta mo na lang mga 20 or 15, hindi mo naman magagamit na yun. Tapos yung ibang winter jacket ng aking may bahay, binenta niya siguro mga 30, may bumibili, di ba? Nakaka-amaze na may bumibili ng mga ganon. Kasi naman maayos pa naman yung maayos pa naman talaga yung mga itsura, tapos malinis pa.
So yun, marketplace, at least na-share ko lang sa inyo, di ba? Pwede kayong magbenta, pwede kayong bumili. Sa Facebook yun, meet up lang minsan o kayo magde-deliver kung may oras kayo mag-deliver. Kalimitan naman ay pinipick up. Kanina lang talaga pinadeliver kasi yung pinunta kong bahay parang siguro walang magpipick up o wala silang sasakyan, bago yung bahay nila eh. Yung isa, parang bagong community yun din eh. Hindi ko alam yung anong part na yun. Pero itong Evergreen, mga na rin dito. Yan. Kasi hindi ko pa masyado nalilibot ang maliit lang ang Saskatoon, pero hindi ko pa masyado nalilibot ang Saskatoon. Pag mga ganito lang, pag marketplace lang, pick up, saka lang ako kung nakakaruta, gino-google map ko lang. Yan, saka ko lang napupuntahan yung mga lugar na hindi ko napupuntahan dito. Pero hindi ko pa napupuntahan lahat. At yun po, salamat sa panonood. Kung napanood nyo to, marketplace na to. Hindi lang sa Saskatoon pati sa Toronto, buong Canada, marketplace yan. Pati sa Pilipinas naman ata meron eh. Pero uso ba sa atin yun? Pero dito kasi talaga uso yun eh. Kaya nakakatuwa eh. Kung ayaw mo nang gamitin, benta mo na. Or maghanap ka ng hinahanap mong gamit. Malay mo meron, di ba? Mas mura pa. Kaysa brand new halos pareho lang naman eh. Pero double check niyo naman yung maganda pa talaga. Tapos magkipagtawaran kayo. Yun. Last price na ba yan? Mga ganyan. At least makatawag kayo ng $5. Okay na yun. Di ba? Yung pala, huwag nyo kalimutan, makipagtawaran kayo. Yan. Halimbawa mga 100, tawaran nyo mga 60. Ihirit yun, mga 90 na lang or 85, di ba? Ayos na. Alright po, see you sa susunod pa natin mga vlog. Salamat.